Quezon City to Bicol 2:20 p.m. Nagmamadali nako umali kazi alasters ang bayahi. Alas 4 na di pa rin umalis. 6:11 p.m. Umpisa paling nang bite. As of now, nasa Ligao, which is part na ang Bicol. Seven 41 m. Eight 41 m. Malilipat albay. Eleven 55 m. Nakarating na din. Sinong gwapo? Sinong gwapo? Pero raw. Ako naman ako sinong gwapo. Sinong gwapo? Sinong gwapo? Kamukha niya dito? Wow, kamukha niya dito. Wow, kamukha niya dito. Ba't kaya ayaw mo tingnan dito? O, tingnan mo rin dito. O, tingnan mo dito. Tingnan lagi na, cellphone na ako. Rawo, cellphone na gailing, sino yun? Biyahi Yulit Paligatsby. Ano yung pagkakaroon? Ayaw sa bulon. Nakikita niyo ba yan guys na nakikita ko? Yung kulay puti na yan. Ay, yung kulay puti na yan, paano yan? Ha? Hindi na puti, hindi na nasa silat. Bye-bye. Yan lahat na nakikita niyo guys. Hindi sa atin yan. Ganda. Kaya nga nining dagat pa duman pa? Ha? Hindi, pasahin nining dagat. Oh, yung dagat na yung papuntang Patanduanes. Yung papuntang Patanduanes yan. Nasa dagat ka na, nasa bundok ka pa. Saan ang ispila ni Lolo John? Ayan. Private, private.
dagat. Na guys, dito na tayo sa nakuha na natin ng diretso na ako pa. Now guys, so nandito na kami guys. Yan, dyan ako po guys, okay? Yan guys, nakikita nyo dyan ako buka. Yan yung aking top side. 1:15 p.m. LTO processing. Anislak Daraga Albay. To ginablan pilar. Guys, dito ako sa bundok. Nagpakain kami ng baboy. Kasama ko ang aking kapatid. Tan. Yan. Hi, Tan. Hi. Hi, Kalip. Hi. Ayan, nagpakain kami ng baboy. So, pumunta muna ako dito sa may bundok. Kasi nga, tinawagan ko si Papa kung ano yung mga pagkain ng baboy. Kasi hindi ko alam eh. Baka mamaya ang may papakain ko dun sa baby ng baboy yung ano, yung pang malaki, tapos mapakain ko dun sa maliit yung pang, ay yung mapakain ko sa malaki, ay sa maliit yung pang malaki. Basta yun na yun. Kaya tinawagan ko yung tatay ko. Kaya dito kami sa may bundok. Ayan, kung nakikita nyo. Ano? Ano sabi mo? Hindi man daw ito mabahaw. Ano sa dakula? So, inalo na bidaw. Bidaw. Dahil sa maliit yung ginawa natin. Okay guys, so alam na namin. Kasi pinatanong ko rin si Lola kasi baka saka hindi ko makontak si Papa. Kaya tara guys, babalik na tayo dun sa mga baboy. So, ngayong araw guys, magpapakain tayo ng baboy. Ayan yung nabibigit. Guys,
pinainit ko, syempre. Araw tayo. Kaya, charot lang. Nga guys, may baboy. Yung baboy na yan guys. Hindi atin yan. Hindi lang sa taas yung atin. May mga babies. Tingnan nyo naman daanan dito guys. Pagkuba mo guys. Ayan, dagat na yan. Baba na yan, dagat na yan. Pani, asan yung ano ko? Face towel ko. Nalaglag na siguro. Panyo. Balikan mo nga doon. Sabihin mo tan, sagmaw. Ano ang sagmaw tan? Pagkaon kang. Shoutout mo na, Marson. Shoutout, madali na. Oh, so ilusyon mo. Wala ka ilusyon. Ha? Oh, mamisa ko. So, banggi. Shoutout mo muna sa ilusyon mo. Dali na, oh. Shoutout, madali. Sa Utroaga, sina Marisol pinaka maganda rito sa barangay namin. Dito sa Ginablan ay sina Marisol, naiya siya sa camera. Oh. Ayan, ayan sina Marisol. Yan, panis. Yan sina Marisol. Kagayin mo sa camera. Ang ganda mo rito, tingnan mo. Ang ganda mo rito. Oh, ang sexy pati oh. Oh, jeez. Sina Marisol lang sa kalam, ha? Nandun. Wala day off. Yan si Marisol. Oh. Pinakamagayon na sa Inablan. Oh. Sus. Oh, yan si Marisol. Shout out na nga rin.